mga ka-MV. Ngayon ay matutunghayan po natin ang ika-6 na kabanata ng Can't Stop Loving You. Pero bago nating simulan ang ating istorya, ay paki-like at share po sana ng ating video. Paki-click din ang subscribe button at bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Nasa isang bahagi sila ng lugar na parang paraisong paligid. Napakasarap yapakan ng malinis, malambot, puti at pinong-pinong buhangin. Ang tahimik na baybayin ay paminsan-minsang hinahampas ng mga alon. Malamig ang dampi ng simoy ng hangin. Bagamat malamlam ang liwanag ng buwan, ay kita ang malawak na dagat at ang mga bato sa dalampasigang matatanaw sa di kalayuan. Tanaw na tanaw rin ang mga mumunting ilaw sa napakahabang way na siyang nag-uugnay sa bansang Singapore at Malaysia. Lumabas si Jenny mula sa loob ng tent at tinanggal niya ang kanyang beach towel. Balak niyang sundan si Hannah, Elma, Bella, Laila at Dan na nagtatampisaw sa dagat. Kanina pa siya pinipilit ni Hannah para makijoin sa mga ito. Pero dahil abala si Miko sa pag-iihaw ng barbecue, ay sinabi niyang susunod na lamang sila ni Miko. Naku ha, ayaw mo talagang iwan yung boyfriend mo. Hindi ko naman siya aagawin. Nakairap pero nakatawang bulong ni Hannah kanina at kinurot pa siya nito sa tagiliran bago nagtatakbo papunta sa dagat. Napakapino ng kurot na yun kaya medyo napangiwi siya. Kanina pa habang nag-iihaw sila ni Miko, ay natatanaw niyang sarap na sarap ang mga kasamahan nila sa paglalaro sa tubig. Naghahabulan ang mga ito at tanaw nilang si Dan ang taya. Saan ka pupunta? Napalingon si Jenny sa pinanggalingan ng boses. Si Miko. Kay ganda ng ngiti nito at hawak sa kamay ang isang bote ng beer. Kagagaling lang nito sa may bonfire na magkatulong nilang ginawa kanina. Doon niya to iniwan bago siya pumasok sa tent para magpalit ng damit pampaligo. Hindi pa ni Jenny nasasagot ang mga tanong ay nakalapit na kaagad sa kanya si Miko. Medyo nagulat pa nga siya dahil masuyo siya nitong niyakap mula sa likuran. Nakaramdam siya ng init na dumampi sa kanyang katawan. Ang matitigas at matipunong katawan nito. Sabi ko, saan ka pupunta? Bulong ni Miko sa kanya. Susunod ako sa kanila. Ikaw, ayaw mo bang maligo? Mamaya na lang. Dito muna tayo. Napaliyad siya. Naramdaman niya ang pagdampi ng mga labi ni Miko sa kanyang batok. Gumapang ang halik na yon sa may puno ng kanyang tainga. At naramdaman niyang humigpit ang pagkakayakap sa kanya ni Miko. I love you. Ang halos bulong nito. Bumaling siya at masuyo niyang hinarap si Miko. Pero nanatili siyang nakakulong sa mga bisig nito. Nagtama ang kanilang mga mata. I love you so much. I love you too, Miko. Mahal na mahal din kita. Parang huminto ang mundo sa pag-iikot. Naglapat ang kanilang mga labi. Kapwa sabik. Kapwa nagbabaga. Kay tamis ng bawat dampi, kapwa nila ayaw bumitaw sa isa't isa. Habol ang hininga, humihingal silang pareho. Saglit na nagbitaw, nangangatal sila sa pananabik at muling naghinang ang kanilang mga labi. Marahang gumapang ang mga kamay ni Miko. Naghanap, naging malikot, naging mapangahas. Napaungol siya. Hindi niya matanggihan ang walang kaligayahang iyon na pinadama sa kanya ni Miko. Napapikit siya nang maramdaman niyang dahan-dahan siyang binubuhat ni Miko papasok sa loob ng tent. At sa pinakagitna ng tent ay doon buong ingat siya nitong inihiga sa malambot na carpet. Masuyo siya nitong tinitigan at naglapat na muli ang kanilang mga labi. Kasabay ng pagkawala ng kanilang mga saplot ay ang pagdidikit naman ng kanilang mga katawan. Kay sarap ng yakap at halik ni Miko.
May hatid na kakaibang sensation para sa kanya ang bawat haplos nito. Wala na siyang kalakas-lakas upang tanggihan ang nakaambang kaligayahan. Gumapang ang mga labi ni Miko mula sa kanyang leeg pababa sa kanyang dibdib. Doon naman ay naglaro ang mga labing yun ng napakatagal. Nakagat ni Jenny ng pino ang kanyang mga labi. Maya-maya'y gumapang ang isang kamay ni Miko. Mula sa kanyang dibdib ay gumapang yung pababa. At lumampas na yon sa kanyang pusod. Napaliyad siya dahil para siyang dinuduyan sa ulap. Subalit, ang gagahiblang katinoang natitira sa kanyang utak ay patuloy na lumalaban. Sumisigaw at nagsasabing hindi pa yon ang tamang pagkakataon upang ibigay niya kay Miko ang pinakamimithi nito. At biglang nanaig ang kanyang katinoan. Marahan niyang naitulak si Miko. Hinila niya ang beach towel at itinakip yon sa kanyang katawan. Bakit? Hindi pa to ang tamang panahon, Miko. Hindi pa tayo kasal. Napapailing na tumayo si Miko. Binalikan nito ang bote ng beer at tinungga ang natitira pang lamang nun. Hiyang-hiya naman siya rito. Nagigilty siya dahil sa ginawa niyang pambibitin sa binata. Nilapitan niya ito at niyakap mula sa likuran. Nilambing-lambing niya habang hinihimas niya ang matipuno at mabalahilbo nitong dibdib. Sorry ha, kapag kasal na tayo, I'll be completely yours. Tahimik lang si Miko. Muli nitong tinungga ang hawak ng bote ng beer. Galit ka? Tanong niya. Umiling si Miko sa kanya. Hindi ito sumagot pero nakangiti. Humarap ito at hinaplos-haplos siya. Nagtitigan sila. Pagkatapos, muling naghinang ang kanilang mga labi. Matagal at kay tabis ng halik na yun. Sorry ha, sabi niya nang magbitiw sila. Don't say sorry, I understand. Bulong nito. Salamat at nauunawaan mo ako. Oo naman, palagi naman. At lahat ng oras uunawain kita. Kinurot niya si Miko sa tagiliran. Ikaw ha, ang bilis-bilis mo. Porket alam mong dalawa lang tayo dito, sinamantala mo kaagad. Tara na nga sa dagat, maligo na tayo. Pag-aanyaya niya. Mauna ka na, susunod ako kaagad. Tatapusin ko lang to. Itinuro ni Miko sa kanya ang hawak nitong beer. Nangangalahati pa lamang ang laman nun. Promise? Susunod ka kaagad? Oo, promise. Nakatawa si Miko. Itinaas pa nito ang isang palad. Tinanggal ni Jenny ang beach towel at saka naglakad siya papunta sa dagat. Naiwan naman si Miko na pinagmamasdan ang katipan. Pinagmamasdan ang paglalakad nito. Malayo na si Jenny. Nasa tubig na ito ay nakatanaw pa rin si Miko. Napakaganda talaga ni Jenny. Ang lampas balikat nitong buhok ay kilambot at napakabangong amuyin. Ang mapula nitong labi ay napakasarap halikan. Ang makinis, maputi at flawless nitong kutis ay kay sarap haplusin. Ang napaka-sexy nitong katawan ay kay sarap yakapin at dantayan. Sino nga ba ang lalaking hindi mababaliw kay Jenny? Napalingon si Miko dahil sa kaluskos na nagmula sa likuran ng tent. Si Hana ang nakita niyang naroroon at nakangiti sa kanya. Bigla niyang naisip, nakita ba nito ang ginawa nila ni Jenny kanina? Gusto mo pa? Tanong sa kanya ni Hana na hawak ang isang bagong boteng bukas na beer. Ang pagkakangiti nito sa kanya ay may kakambal na kapilyahan at pangaakit. Marahan itong humakbang papalapit sa kanya. Tuwang-tuwa si Jenny. Pinagtatawanan niya si Elma. Diyos ko, Elma, at your age, hindi ka pa rin marunong lumangoy. Wala ba sa inyong dagat? Anong wala? Napakalawak ng dagat sa Nasugbo. Sabi naman sa kanila ni Laila. Si Bella naman ay hinihilot si Elma sa likod. Nasamid kasi ito. Ang pagkakasamid ni Elma ay hindi naman talagang grabe. Nakainom lang ito ng konting tubig, pero dahil sa alat nun, ay dinalahit ito ng ubo.
Asar na asar tuloy ito at nanggigigil na pinagbabatukan si Dan sa likod. Ilag naman ng ilag ang binata. Ito kasi! Ito kasi! Matinding paninisi ni Elma kay Dan. Binitiwan ako't sukat. Nakainom tuloy ako ng tubig. Hindi ka matututo kung hindi kita bibitiwan. Di ba, Jenny? Waring humihingi si Dan ng saklolo mula sa kanya. Oo, dapat kasi kinakampay mo yung mga kamay mo para hindi ka lumulubog. Pagpapaliwanag niya kay Elma. Ay nako, kahit magkakampay ako kung hindi naman magaling ang nagtuturo sa akin, hindi talaga ako matututo. Matututo ka o siya, sige, ulitin natin. Hindi na kita bibitawan. Panunuyo ni Dan at lumangoy na ito palapit kay Elma. Pero mabilis na umiwas ang dalaga. Nakasimangot na tilalikuran nito si Dan. Pwede ba? Ulitin mong mag-isa mo? Sabi ni Elma. Tingnan mo to, napikon agad. Saan ka pupunta? Hindi ako napikon, no? Pupunta lang ako sa tent para uminom ng mineral water. Ang sakit-sakit yata ng lalamunan ko. Talaga? Hindi ka galit sa akin? Oo, tingnan mo nakatawa nga ako sa'yo. Pinalabas ni Elma ang mga ngipin. Nagmukha nga naman itong nakatawa kahit hindi. Nakatawa si Jenny sa pag-uusap ni Dan at Elma. Pupunta ka sa tent? Tanong niya kay Elma. Pakidala naman ito ang kwintas ko. Hindi ko kasi nahubad kanina. Sumama ka na kasi. Baka mailaglag ko yan sa tubig. Wala akong pambabayad sa'yo. So, hindi ko pababayaran sa'yo if ever. Kahit na. Halika na kasi para namang may kasama ako. Sige na, Jenny. Samahan mo na yan. Pakiusap ni Dan sa kanya. Sige na nga. Susunduin ko na lang si Miko. Ang tagal-tagal naman kasi sabi niya susunod ka agad siya. Humawak si Jenny sa balikat ni Elma. Magkaagapay. Naglakad silang dalawa sa tubig. Papunta sa dalampasigan kung saan naroroon ang kanilang tent. Jenny, masaya ka ba? Tanong sa kanya ni Elma nang makaahon na sila sa tubig. Ito naman ang nakahawak sa mga braso niya habang naglalakad sila sa buhanginan. Paanong masaya? Kay Miko? Oo, masayang masaya. Very thoughtful kasi siya bukod sa pagiging malambing at maunawain. Swerte mo talaga. Ako kaya, kailan ako magkakaroon ng boyfriend? Di ba lumiligaw sa'yo si Dan? Hindi mo ba siya type? Gwapo naman yung tao, hindi ba? Gwapo nga, ang taba-taba naman. Ikaw, parang hindi ka nurse. Parang yun lang pinoproblema mo. E di pa inumin mo ng fat burners o kaya slim fast. Loka, hindi ko naman pwedeng gawin yun. Baka ma-offend sa akin yung tao. Alam ko, pinapatawa lang naman kita. At nagkatawanan nga silang dalawa. Tama si Elma, naisip ni Jenny. Swerte talaga siya kay Miko. Napaka maunawain kasi nito. Kahit ang head nurse nilang si Tita Mila, pabor na pabor din ito sa relasyon nila ng binata. Bukod tanging si Hana lamang ang palaging kontras sa kanila ni Miko. Kesyo hindi raw sila nito bagay, kesyo paiiyakin lang daw siya. Mukha raw babaero at kung ano-ano pang negatibong comments. Asan nga pala si Hana? Bigla niyang naalala. Yun din nga ang itatanong ko sa'yo, kanina pa kasi siya umahon sa tubig. Giniginaw na raw kasi. Akala ko naman nagpangita kayo bago ka lumusong sa dagat. Hindi eh. Baka nasa loob ng tent. Baka nga. Sagot ng utak niya. Kasabay ng isipin yon ay parang otomatikong bumilis ng bumilis ang kanyang paghakbang. Sana naman ay hindi totoo. Pero masama talaga ang kutob niya. Parang binabayo ang kanyang dibdib. Nang makarating sila sa tent ay huminto sila ni Elma sa may pintuan nun. Wala silang imikan at katahimikang yun ay lalong tumindi ang kanyang pagdududa. Dahil sa mahihinang mga daing na naririnig nila mula sa loob ng tent. Mga daing yun ng isang babae at isang lalaki na parang nagpapakalunod sa kaligayahan. Hindi ni Jenny napigil ang kanyang sarili. Nanginginig ang kanyang mga kamay na dahan-dahan niyang binawi ang pintuan ng tent. Kagimbal-gimbal para sa kanya ang eksenang kanyang nakita. Sa pinakagitna ng carpet,
Sina Miko at Hana, kapwa hubad ang mga ito. Natigilan si Jenny sa pagkakatayo. Hindi siya makapaniwalang magagawa yun ni Miko sa kanya. At si Hana, itinuring niya itong parang kapatid. Ganito ba ang igaganti nito sa kanya? Gusto niyang sumigaw. Gusto niyang magwala. Gusto niyang sugurin at sabunutan si Hana. Gusto niyang sumbatan at pagsusuntukin si Miko sa dibdib. Pero isang malakas na sigaw lamang ang kanyang nagawa. Mga hayop! Mga hayop kayo! Nagsisikip ang kanyang dibdib at nanlalata siyang napaupo. Kasabay ng kanyang pag-iyak at paghagulhol ay unti-unting nauubos ang kanyang lakas. Dahan-dahan siyang nauupos hanggang sa napasubsob na siya sa kanyang dalawang palad. Doon siya umiyak ng umiyak. Maya-maya ay naramdaman niyang may mga kamay na humawak sa kanya. Tinapik-tapik nito ang kanyang mga balikat. Jenny, gumising ka! Naaalimpungat ang napabalikwas siya. At nang mapagmasdan ng gusto si Hana, ay nauunawaan niyang isang panaginip lamang pala ang lahat. Isang napakasamang panaginip na kahit gising na siya ay nagsisikip pa rin ang kanyang dibdib at patuloy pa rin ang pag-agos ng kanyang mga luha. Alalang-alala si Hana sa kanya. Binuksan nito ang ilaw, kumuha ng tubig mula sa refrigerator at saka inabot ito sa kanya. Umiiyak ka. Ano ba kasing napanaginipan mo? Wala. Sagot niya habang pinapahid niya ang kanyang mga luha. Okay ka na? Tanong sa kanya ni Hana. Naupo ito sa gilid ng kama at hinaplos-haplos siya sa buhok. Tumango lang siya. Nakumbinsi naman niya si Hana na okay na nga ang pakiramdam niya. Pinatay na nito ang ilaw at tahimik na muling nagbalik sa sarili nitong higaan. Napatingin si Jenny sa kanyang alarm clock na nakapatong sa kanyang pinaka-base na nakasinding lampshade. 1:00 pasado na ng madaling araw. Si Miko agad ang sumagi sa kanyang isip. Malamang, nasa kahimbingan na ito ng tulog sa mga sandaling yun. Pumasok sa isipan ni Jenny ang maamong mukha ni Miko. Sumasamo ang mga mata nito. Nakikiusap. Sige na naman, pumayag ka nang magpakasal tayo. At nagpasya si Jenny. Bukas na bukas rin ay tatawagan niya ulit ito para ibalitang pumapayag na siya sa inaalok nitong pagpapakasal. At dito na po nagtatapos ang ika-6 na kabanata ng Can't Stop Loving You. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga panaginip ni Jenny? Hindi kaya ito'y isang pangitain ng totoong mangyayari? Abangan po natin yan sa susunod na mangyayari. Maraming salamat po.